Yan, ayaw din. Yan, ayaw din. Yan, yan na. Yan na. Yan na. Ayan na, hawak ko ang brief. Ayan na, hawak ko ang brief. Ah, tambulik eh! Ayaw na. Ayan na, hawak ko ang brief. Ayan na. Ayan na, Gemo. May likwaya rin. May likwaya rin. Lucio. Lucio. Oh, may likwaya rin. Likwaya mo rin. Ay, dana. Ano yun? Hindi pa nagpagin hawak mo ang brief. Hawak mo ang brief. Likwaya rin. Oh, habitan niya. Tayo. Saan ka magpaka? Hawak mo ang brief. Hawak mo ang brief. Menyolo yarin. Menyolo yarin o. Menyolo yarin. Magkatismoso ka talaga bigay. Layo-layo lang niya. Kita mo ba? Oo, ayan na. Layo na. Nakita pa. Kailangan ba't tingnan pa yun?